di mata. Ay, mga pagkakihan. Ay, ito kayo, hindi ko dito ang punta mo. Punta ko medyo ba sa pinto. Oh, grabe sa labor sa mga. Kaya ada mo po na. Jadi ang magpati namin. Nagtutuho ko si Tutuho sa kanila. Iba dito na. Ori sa tutuho ko ito sa kanila. Hindi manutulog kami kung hindi mabay na mabutan mo yan sa malutok sa ikang manutunan. Yan ang arayan na manutunan naman. Kaya na ito ang katakatulong sa ito kung napabinuhon. Iba dito na. Suaso mga katapat-tiga batay, ito pa kinaulan ng kami naman sama lagi. Bumi ng tinganya. Bumi ng tinganya. Padami mga dokter dulu satu kotak begitu. Padami mga kotaknya.